Ayan guys, magandang araw po muli sa inyong lahat. Ngayong araw po ay umaga po ng... Anong araw ngayon? Martes. Nandito po kami sa tabing dagat at si Dagay po ay nag-aaral na maglakad. Ayan, magpapawis po kunti si Dagay kapag lakad-lakad po dito sa Baywalk. Oh, mag-bike na kayo. Hindi tayo ma-slide. Dali na. Tutoy, sakay ka to eh. Kakapit ka sa akin. Ikaw, Bini. Ay, makaway. Ikaw na, mag-bike ka na. Yun na, lakad-lakad kayo. Maabulan ko dito. Ang ganda ng dagat, oh, nasabong. Nasabong yung alon. Ayan guys, dahil ngayon po ay umaga, kaya si Dagay po ay pinaglalakad ko. Medyo nag-iingka-ingka pa rin po siya at dahan-dahan maglakad. Sabi ko nga po kay Dagay, huwag biglain kasi baka sumakit. Ayan po si Curahaw guys, oh, nagbabike. Ayan. Naglilibang. Ayan guys, nakakasilaw ang araw. Ayan. Kasama ko po yung mga bata dito sa paggagala, dito sa Baywalk, para si Dagay po ay pamawisan. Ayan guys, kasama ko po yung mga bata dito, silang 4. Para si Dagay nga po ay pamawisan sa paglalakad. Para ano po, hindi lang nasa bahay. Ayan, medyo mainit-init na nga po ang panahon. Pero makulimlim pa rin po. Ayan, at si Rona po ay mamayang tanghali po ang pasok. Kaya nakasama po siya dito. Mamaya pong tanghali, pasok na po yan. At ito naman po guys, si Curahaw. Yun lang po ang aking problema dito, si Curahaw. Hindi ko nga po alam guys ang gagawin ko na po ito. Hindi ko na po alam guys ang gagawin ko po sa batang ito. Kasi naalala nyo po na si Dagay po ay lumipat sa alas. Noon pa man sinasabi na po ni Curahaw na bakit si ate niya hindi napasok. Parang tinamad na rin po siyang mag-aral. Pero napasok pa rin po si Curahaw nung panahon na yun na naglipat si Dagay sa alas, sa ibang eskwelahan. At may mga bagay din po na parang masabi po natin na nagre-rebelde po si Curahaw. Parang may tampo, may galit.
Kasi umpisa pa lang naman po ng ano, noon po nung ano pa, simula nung natulungan kami ng mga ng Kalingap sponsor. Eh minsan po si Dagay hindi po nabibigyan niya si Kurahaw ng kung ano yung meron siya. Halimbawa po may pera po si Dagay, hindi po nabibigyan si Kurahaw. At yun, pag may nagbibigay pong sponsor tapos at nakikita naman po ni Kurahaw tapos siya ay wala, halimbawa may pambaon si Dagay tapos si Kurahaw ay wala, minsan nanghihingi si Kurahaw kay ate niya, minsan hindi binibigyan ni Dagay kasi si Dagay alam niyo naman po may kondisyon, minsan madamot, minsan mapagbigay. Kaya ita-timing mo lang po na manghingi kay Dagay na wala siyang, kumbaga po ay maganda yung mood niya. Kaya lang nagkakaroon ng pagkakataon na hindi nabibigyan si Kurahaw. Kaya nasa loob ni Kurahaw. Minsan sinasabi po ni Kurahaw sana siya na lang daw yung nagkasakit. At isa pa po guys, doon tungkol po doon sa papa nila. Kahit man magbigay po yung papa, tunay po nilang papa, si Dagay po talaga yung binibigyan ng tutay na papa nila Kurahaw at saka ni Dagay. Kumbaga po ay mas binibigyan si Dagay nung papa ni Dagay kapag napunta si Dagay dun sa tunay niyang papa. Halimbawa binigyan po si Dagay ng 1,000. Kay Dagay lang po yun. Sa kay Kurahaw wala. Minsan naman merong 1,500 binibigay kay Dagay. Pero bihirang-bihira po yun. Bihirang-bihira makapagbigay yung tatay ni Dagay. Kaya nagkakataon po na na meron yung tatay ni Dagay, nabibigyan si Dagay. Kaya lang si Kurahaw nga po ang laging wala. Kaya minsan napapaisip po si Kurahaw. Kaya yun, parang may tampo, na may galit, parang nagre-rebelde. At isa pa po guys, nung kapisan ko pa si Rodel, ganun din po. Kahit sa pagkain, sa baon, parang pinagkakait po kay Kurahaw. Nung kasama pa namin si Rodel. Kaya ito si Kurahaw talagang mapapaisip bakit gayon lahat sa kanya. Ngayon po, kahit anong pilit ko po araw-araw kung galitan, ngayon mini-message na po ako ng teacher kung bakit hindi po napasok si Kurahaw. Ayaw na po niyang pumasok. 2 linggo na po siyang hindi napasok. Hindi ko po alam kung ano na pong gagawin ko dyan. Tinatanong ko siya kung ba't ayaw na niyang pumasok. Hindi po siya naimik. Kinakausap ko siya, ba't ayaw mo nang pumasok. Basta ang lagi ko pong naririnig sa kanya, si ate nga daw niya ay hindi napasok. Noon po yun. Pero ngayon, tinatanong ko ulit siya, ba't ayaw niyang pumasok. Hindi po siya naimik. Hindi ko po alam kung may problema sa school. Kakausapin ko na lang po yung teacher kung mayroon mang nangyayari dun sa school, kung bakit ayaw nang pumasok ni Kurahaw. Sabi ko nga po kay Kurahaw, grade 5 ka pa lang, ba't ayaw nang pumasok? Kurahaw, halika, may tatanong ko sa iyo. Halika. Ayan guys, kapag tatanungin ko po tungkol sa pagpasok niya, ayaw niya pong makikipag-usap. Ayaw niya pong tatanungin siya kung bakit ayaw niyang pumasok. At dun nga po sa barkada niya, dun sa yung lagi po niyang kasama sa bahay, barkada niya, nakapagkwento po sa akin yung tatay ng bata na pumunta doon si Kurahaw para lang tulala at saka tahimik sa pagkakaupo, mamalayan daw po nung tatay ng barkada ni Kurahaw, yung bata. Classmate niya yun ay tulog na si Kurahaw, na parang natutulala.
Hindi ko po alam guys kung ano, kasi alam nyo naman po si Dagay na ano, ganun din. Hindi mo masabi kung makakapagtapos ng pag-aaral. Tapos ito naman pong si Kurahaw, ilang beses ko pong pinilit na pumasok. Halos araw-araw po kami nagsisermonan. Araw-araw po kami na pinipilit ko siyang pumasok kung ba't ayaw na niya. Kaya nga po hindi ko pa kinakausap yung teacher. Kasi gusto ko pong pumasok siya. Araw-araw ko siyang pinapapasok. Talagang pong ayaw niyang pumasok. Hindi ko po alam kung anong mangyayari dito sa mga batang ito. Si Rona naman po, wala pa akong problema kay Rona. Kasi nagising po yan. Maaga po yan nagising para pumasok. Maaga po yan nagising. At saka gusto niya ni Rona sumali sa mga katulad ng sayaw, katulad ng scouting, ng kung ano-ano. Kaso nga lang po, nagigipit ako. Kaya sabi ko kay Rona, huwag ka nang magparasali sa mga ganyan, ng mga gastusan. Tapos nung magre-reynahan, pinipili nung teacher si Rona na maging reyna, yung paramihan ng pera. Gusto ni Rona din nun. Kaya lang sabi ko kay Rona, wala tayong pera. Ang hirap mag-ipon ng para ikaw ay makapanalo o makasali sa ganyang reynahan. Kaya kay Rona, wala naman pong problema. Gusto nga po niyan sumali-sali sa mga event kung anong gustong salihan. Kaso Hindi mo na kaya, baby. hindi naman po pwedeng kasi gastusan po yung mga ganong bagay. Katulad sa scouting. Kabayad naman na sa scouting. Bibili na lang ng uniform nun. Ano yun, mama? Zero na kasali sa scouting. Ano, scouting? Yung may yun. Ano yata yun? May palaro din. Yung nalanog siguro ito nga kahilot ni Bading. Ha? Nalanog? Hindi rin ito. Hindi mo masakit nun. Hindi rin ni Bading. Hindi masakit. Hinilot lang. Tapos sumakit. Di ba nga nalanog lang yan? Papa. Ba't ang tagal naman mo? Wala. Hindi naman pati nagkapasa. Pati hindi naman nagkapasa yung mo. Tapos sumakit maigi yung paa mo. Ano na, binayang siguro. Yung mukha mo Dagay, may mga puti-puti. Dapat ay magkuskus ka ng Saan? Ay no, parang mga kabang. Magkuskus ka ng iskinol mo. Dapat araw-araw ka magkuskus. At Nakakasus ko pa lang kagabi. ano yun, Rona? Bike? Kaya nga hiram tayong bike kay Kurahaw. Ay, di ba may bike ka sa bahay? Sira na nga daw. Yung Sira? kanina. Kaso maliit na yung sa kanya. Sira na yung kadina? Matatakong ko. Maliit na yung sa kanya. Ang mas maganda yung iba bike ko sa malagang bahay. Ay, sira din naman yun. Bike na yun. Kaya niya yun. Eh, pag may papaayos natin yung bike. Ay, pag ipera ko paayos na. Pag may pera daw si ate mo. Papaayos niya yan. Ngayong katapusan. Nasaan na si Kurahaw? Nabili nga. Nanginomig daw.
Kaya nga po guys, halos araw-araw ko pong pinapaunawa kay Kurahaw na mahirap yung hindi nag-aaral. Sabi ko mag-uuling ka na lang gaya ni lolo mo. Katulad din ng tatay ni Dagay. Alam niyo po yung tatay ni Dagay, hindi rin po nakapag-aral. At parang wala rin po siyang hilig sa pag-aaral. Yung tatay ni Kurahaw. Tapos yung tatay naman, yung tatay din nila, ni Dagay, kumbaga po ay mahina din po ang, kumbaga po ay konting ay nagkaroon ng depression. Kasi nung magkahiwalay po kami, parang naging ganyan po kay Dagay. Nagkaroon ng depression. Kaya mahina po ang niya. Katulad ni Dagay na kunting problema, dinidibdib niya. Kaya nagkaroon depression. Katulad po ni Dagay, yung mga problema hindi po niya nakayanan, kaya nagkaroon ng depression. Ganun po yung tatay nila. At saka wala pong hilig mag-aral. Kaya yung tatay po ni Dagay hindi po nakapag-aral. Sabi ko nga po kay Kurahaw, matutulad ka doon sa papa mo. Matutulad ka kay lolo mo, nag-uuling lang. Hanggang dito ka lang sa probinsya. Kung ano yung mga ginagawa lang dito sa sa bundok. Halos araw-araw po kami araw-araw kami nagsisermon. Tapos paggabi kinakausap ko siya kung bakit ayaw na niya pumasok. Alam niyo po minsan ang ginagawa niya po sa akin. Kapag kinakausap ko siya, naalis na lang siya. Pupunta doon sa kaibigan niya. Tapos sinasabi sa akin ng magulang ng kaibigan niya, doon lang maupo-upo lang daw doon si Kurahaw. Tapos namamalayan, tulog na daw si Kurahaw doon sa bangko, sa pagkakaupo. Parang nananahimik. Hindi naman po sinasabi yung problema niya kung ano. Kasi umpisa pa naman po, sinabi ko na po sa inyo. Nung nagsimula pong na may tumulong sa amin, Kalingap, tapos si Dagay po'y nabibigyan, tapos si Kurahaw po ay hindi inaagalan. Tapos pag napasok si Dagay, nakikita niya na may mga sponsor na nagbibigay sa kanyang pambaon, halos 1,000, minsan 3,000, pambaon niya yun, pang isang linggo. Hindi nabibigyan ni Dagay. Nabibigyan man ni Dagay kaunti. Siguro pag sinabi ko ay Dagay na bigyan mo muna ng pang si Kurahaw at wala pa akong pera, nabibigyan naman po ni Dagay. Kaya minsan sinasabi po ni Kurahaw, sana siya na lang daw yung nagkasakit.